pinaka-suitable site para sa inauguration. Bukod kay Marcos Jr., kabilang din siya nagsagawa ng kanilang inaugural dito sa National Museum. The dati rin all next in the Philippines in the former President Bongbong Jose Laurel at Manuel Rojas. Sa bago-bakan po mamili ni President-elect PBBM, ang National Museum ay una na pong kinonsidera ang Kirinong Grandstand. Dahil sa lugar na ito, nagugpa ang kanyang ama bilang ika-10 presidente ng Pilipinas taong 1965. Subalit hindi ito bumasa dahil nga po pinaliligiran ito ng ilang COVID-19 hospitals. Kinonsidera ni President-elect PBBM ang Fort Santiago, pero ayon po sa mga ni PBBM, napili nila ang National Museum dahil ito'y perfect sa loob at sa labas para sa kanyang inaugurasyon. Sa bahagi po ng Padre Burgos Street, heading southwest, matatagpuan ang Old Legislative Building na ngayon ay National Museum of Fine Arts. Ang building na ito ay dinisenyo ni Ralph Harrington Duane, Antonio Maniac Toledo, at ni Juan M. Arellano, built between the years 1918 to 1926. Originally, ito ay National Library. Magtapos po si Duane at Toledo na dinisenyo. Yan na makagandang edificio yung building na yan bilang National Library dahil sa kakulangan ng pondo ay ginawa na lang itong legislative building kung saan sa tulong naman ni Arellano, in-wise niya ang design plan na rindagan ito na ika-apat na malapad ang chambers for legislators. Pinalitan niya rin ang central facade, incorporating the ornamentation and sculptural work. Ikinayo po ang National Museum noong 1946 and it was rebuilt after World War II in 1949. Noong panahon naman ng Barcelona noong 1972 ay pinigilawang executive house of the Prime Minister at nagkalauna ay ginawa itong opisina ng iba pang sangay ng pamalaan. At ang National Museum of Fine Arts dito ay saksi sa pagmamahala ni former President Ferdinand Marcos Sr. at ni dating First Lady Imelda Marcos kung saan ay nagpakasatu sila 11 days after they met here. Yes, actually sa kantin sila nagkakilala. Bumaba sa kantin ng dating senador Marcos at nakita niya si Imelda at siya'y nabighani. At doon na nagsimula actually after 11 days sila pa'y kinasal. At konti kaalaman na lamang din po para sa ating mga manonood matapos po i-rebuild yung taong 1949 parating pa lang. Museum of Fine Arts dahil nga po grabe ang mga kasira nito. Makalipas po ang digmaan. Kung mapasukin po ninyo ang museo, ito po ay halos kapareho-pareho noong unang ginawa ito. Apat na palapan pa rin ito, ngunit nabawasan na po yung morning facade articulation. Ang apat na palapag na gusali na ito ay may rectangular plan at ang layout nito oriented sa kanyang line of symmetry sa east-west axis, longitude in a north-south axis, at dalawang main entrances naman ito ay nasa silangan at kanlurang bahagi. And yung mga facades articulated with giant Corinthian columns and pilasters rising from the second floor level to the height of the two-story of the building. Nakikita niyo po sa inyong mga TV screens ang mga bisita. Doon po yan sa harapan mismo ng National Museum. Meron po mga upuan. Inihanda po dyan ang pamalaan para po sila isumaksi. Kabilang po tayo, ang mamamayan sa pagtumpa sa tungkulin inauguration ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Mamaya po ay siya na'y magiging Pangulo Ferdinand Marcos Jr. Inaugural. At noong September 30, pag-ibig naman, sila rin po ng RA Republican number 196, 10696. It historical landmarks in the National Historical Commission of the Philippines. Itong National Museum of Fine Arts. Ito po ay silalim ng Resolution number 8. Dineklara nilang pagkilala sa significance ng gusali dahil saksi ito ng kababayan sa political milestones ng bansa tulad na lamang ng Constitutional Convention ng 1934. Makasaysayan talaga at inugurasyon ng ibang pagpagulo ng bansa. Katulad po ni Pangulong Quezon na siya ang Commonwealth Government President of 1935. Dating Pangulong Laurel during the Japanese response of government in 1943 at ang dating Pangulong Manuel Rojas of the Commonwealth government in 1946.
pinatay na lang natin yung convoy ng Pangulong Rodrigo Duterte kung siya tuloy tutuloy rito at ang convoy din ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Sabihin ko lang Aljo, Marcos Jr. Ako. kanina, habang nung pagdating ni President-elect Bongbong Marcos sa Malacanang grounds, sabay na pagbukas ng pintuan ng kanyang sasakyan, napansin mo ba na ang mga kababayan natin, yung mga supporters niya, yung mga ordinaryong mamamayan na nandito po sa paligid ngayon at kaharapan po ng National Museum ay halos on cue, sabay-sabay silang pumalakpak. Talagang inabangan po nila na makita nila ang kanilang hinalal na Pangulo. Nagsigawan at Ang dumating sa Malacanang si Pangulong PBBM at nung nakita silang nag-usap na bilang tradisyon, no? Bilang smooth transition ng dalawang leader ng bansa. Alright, hindi po lingid sa ating kaalaman naman, Chief, ang kumayan, ng Pangulo po ng Pilipinas ay siyempre ang tumatayong ama ng bansa. Sa kamay niya po, nakasalalay ang ikabulan o ikababagsak ng bansa kanyang nasasakupan. At ayon po sa ating 1987 Philippine Constitution, ang Pangulo, ang legislative head of state and head of government, siya rin po ang commander-in-chief ng Armed Forces of the Philippines at bilang chief executive at Pangulo po ang may control sa lahat ng executive departments, bureaus at mga opisina ng pamahalaan. ang presidente po ng Pilipinas ay inialay ng taong bayan at may pagkakataon po siyang pamunuan ang bansa sa loob ng 6 na taon. Ngunit isang termino lamang at hindi rin po eligible ang Pangulo para sa re-election. At base po sa ating konstitusyon, tanghali po ngayong araw ay formal na pong Pangulo ng Pilipinas si President-elect PBBM pagkatapos ng kanyang inaugurasyon. And when it comes to qualifications naman po, ay sa Article 7, Section 2 ng 1987 Constitution, ang individual ay maaaring maging presidente kung siya ay pasok sa mga sumusunod na criteria. So narito po ang mga criteria. Una, siya po ay dapat na natural-born Filipino, registered voter. May kakayahan po siyang bumasa at sumulat. Ang edad niya po ay dapat 40 years of age at the age of election. At panghuli po ay dapat siya ay 10 taon na naninirahan sa bansa bago mag-eleksyon. Kung sakali man na magkaroon po ng iniinasang na mangyayari, naman po sana ang konstitusyon po ay may inilaan na tayo ng succession cases of health, disability, or resignation. Noong yung una po ay ang pangalawang Pangulo ng Pilipinas in the case of death, resignation of the President. Yung Senate President naman, ang permanent cases of death, disability, or resignation ng Pangulo and Vice President at ang Speaker of the House of Representatives naman po ang permanent cases of death, disability, or resignation of the President, Vice President, and Senate President. Samantala, contrary to the popular belief, sa ligang batas po ng ating bansa ang hindi isinasama ang Chief Justice of the Supreme Court sa linya ng President's succession. Ang Kongreso po ay mandated to enact a law calling for a special election at tumaraw yan pagkatapos mapakante ang office of the President and Vice President. Ang special election po nito ay dapat na ginagawa 40 days after the enactment of the law, but not later than 60 days yan after the enactment of the law. Okay. Si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga po ay nakampanya bilang Pangulo ng ating bansa noong nagdaang eleksyon. Matapos po ang botohan ng eleksyon ay nakakuha po si BBM Si Erap nandyan, no? votes of 31,629,783 votes. Kaya naman po matapos ang ilang pag-check ng botohan upang masiguro na walang dayaan na naganap, ay dineklara na nga po na bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas si President-elect Bongbong Marcos. At bahagi na din dyan yung mga random annual audit na ginanap para siguruhin na nag-match po yung mga laman ng mga ballot boxes ng BCM dun po sa mga aktual na boto at sa mga ipinadalang boto. Samantalang po bilang presidente rin po ay maaari pong maging isa sa mga gabinete ang Pangulo kung saan doon siya nga po ni President-elect BBM. Ayun na si Inday. Sa kagawaran ng Inday Sara. bukod pa riyan, marami pa rin po siyang pinangalanan ng mga bubuo ng kanyang gabinete. Chief, nakikita natin ngayon, no, si
Vice President-elect Sara Duterte. Nandito na po ngayon sa National Museum. At ilang pang mga kilalang mga personalidad. Di lang natin masyado nakita. Ayan, si Pangulong ang dating Dating First Lady, Imelda Marcos. Marcos. Nandiyan na rin nakita natin kanina si dating Pangulong Estrada. At ilang pang mga, ayan, ang kapatid ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. na si Senator Amy Marcos at ang kanyang pamilya. So, unti-unti na po napupuno ang mga upuan na inihanda po para sa mga bisita. Diyan po yan sa naman mismo, sa premises mismo ng National Museum. Kung saan po, nakakaino kami dito sa naman mismo ni Angelic. Matatanda na una na po inanunsyo na si VP-elect, Sara Duterte, magiging susunod na kalihim nagkaturan ng edukasyon. Ang kalihim naman po ng Department of Agrarian Reform, ito po yung mga other egos na po. Si Brothers Nelia, si Amena Pangandaman, Department of Budget and Management, Benjamin Jokno sa Department of Finance, pangungula naman po ni Ivan Janruy, ang Department of Information and Communications Technology, ang dating chairperson po ng NFDA na si Benjamin Jr. naman ang susunod na pangungula sa Department of Interior and Local Government. Jesus Christi naman ang pangungula sa Department of Justice. Yung presidente yan. Tito Soto. Ayun si Erap sa likod, no? Si Rafi Tulfo naman ang itinalaga bilang bagong kalihim. Kanina si Erwin Tulfo. Opo, Erwin Tulfo. Bagong kalihim po ng Department of Social Welfare Development. Si Rafi Tulfo, Senator si Rafi Tulfo. Habang si Jose Faustino naman po sa Department of National Si Amy. Samantala po, ang bagong kalihim ng Ang ganda ng ayos ni Amy. Ko naman po ang babalik bilang bagong Ibang klase yung pinya, ginto. Si Alfredo Pascual naman po ang mamumuno sa Department of Trade and Industry, si Jaime Bautista sa Department of Transportation, Arsenio Marisacan ang National Economic and Development Authority, ang bagong kalihim naman po ng Presidential Communications Operations Office ay si Rose Trixie Cruz Angeles, habang si Victor Rodriguez naman po ang Executive Secretary at si Juan Ponce Enrile ang Chief Presidential Legal Counsel. Si Ricardo de Leon ang mamumuno sa National Intelligence Coordinating Agency, habang si Clarita Carlos ang National Security Advisor. Si Maria Zenaida ang Pinaman ang mamumuno ng Presidential Management Staff. Si Bernardo Guevara na dating Secretary ng Department of Justice ay magiging susunod na Solicitor General, habang si Antonio Lagdameo Jr. naman po ang Special Assistant to the President. Kahapon ay natagdag sa kanyang listahan ng mga magiging miyembro ng gabinete ay sina Veteran Banking Executive Jose Arnulfo Quick Venoso, chosen to head the Government Service Insurance System o GSIS, at ang kasalukuyang Solicitor General na si Jose Calida bilang COA Chair. Ulitin ko lang ang bagong incoming DSWD Secretary of Broadcaster na si Idol Edwin. Ulitin ko lang po ang nahanal na senador si Rafi Tulfo, si Senator Rafi Tulfo. Okay. Yes. So muna naman tayo, Angelic Chicos, basic information naman about kay President-elect Ferdinand Marcos Bongbong Jr. Bongbong Marcos Jr. o mas kilala bilang PBBM. Siya po ay pinanganak noong September 30, 1957. Pangalawang anak ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., dating First Lady Imelda Marcos. Ang kanyang mga kapatid ay sina Senador Amy Marcos, Amy Marcos. Siya po ay 8 years old, malaman na maupo kanyang ama bilang Pangulo ng Pilipinas noong 1965. Sa edad ng 12, namulat na agad siya sa politika nang siya po ay naging young diplomat noong taong 1969. Yes, samantala po kung si dating Pangulong Marcos Sr. at dating First Lady Imelda ay may kakaibang kwento ng pag-ibig. Sina President-elect Marcos Jr.
lamang po sila ay nagkakilala sa New York kung saan siya nagtrabaho bilang isang abogado. At ayon sa kwento ni Attorney Lisa, hindi naman daw po yung tipong love at first sight. Kumbaga nag-develop lang daw ang kanilang relasyon eventually. And after period of time, binigyan daw ni President-elect BBM si Attorney Lisa ng tapa. Regalong tapa. At sabi niya, tayo na ha. Ganon. After that, nakuha po ni BBM ang pagtango ng mga magulang ni Attorney Lisa at sila ikinasal sa Italia at actually nakaselebrate ng kanilang silver anniversary sa parehong simbahan sa sila kinasal. Ang kanilang mga anak ay sila Ferdinand Alexander Araneta Marcos, Joseph Simon o Simon Araneta Marcos at si William Vincent Araneta Marcos. Opo. Sa outlook, minsan napapasigaw kami ni Angelic dito dahil napakalakas ng speaker sa rapat namin. May napakalakas. Kaya kung muli ay naiintindihan niyo po ang aming mga sinasabi rito. Ang susunod na first lady naman, mga kaibigan, mga kumayan, ay si Angelic Lisa Araneta Marcos. Again, siya po'y napakasimple, individual. Hindi pa umaalis pala. Ayan pa sila. She likes her anonymity. At kung bibigyan niya raw siya ng pwesto sa pamalan, ay mas pipili niya rin ang wala sa life. Ayun na yung convoy nila. Papunta doon sa... Ayan. Ay isang abogado at may sariling law firm. Hinihintay yata 11:30. Siya rin po ay isang puro. Hindi po siya basta puro lang, o profession lamang na nagtuturo sa kanyang estudyante. Kasi alas 12 yung ano. Sa ating susunod na first lady. Siguro alas 12 yung Siya tumatanggap ng bayan o pagtuturo. simula nung panunumpa. Inilalaan niya sa pagbabayad ng expenses ng kanyang may estudyante. Ang inatay natin mga kanila ng pagdatay ng Pangoy ng Pangulong Halal Ferdinand Marcos Jr. ay unti-unti na rin dumadami talaga mga tao ito. Napapansin namin halos lahat na pumupunta mga kababayan natin. Mga ordinaryong tao ito. Meron po silang t-shirt halos lahat na mainit pula at meron pong kulay na berde. Yes, at talaga Red and green. matamang inaabangan po nila ang pagdating ng mga sasakyan na lulan ang outgoing president at din ang incoming president na si BBM. Samantala, isa po sa pinaka-inaabangan din. Alam mo naman tayo mga Pilipino nakatutok dito sa mga kasuotan, lalo na po sa isusuot po ng First Family para po sa kasuotan ni President-elect Bongbong Marcos, modern barong inspired by the Rayadillo na isang traditional military uniform panahon ng mga Kastila, nilikha ni Pepito Albert. At bukod dyan, fully embroidered barong naman na obra pa rin ni Pepito Albert from Taal ang susuotin ni President-elect Bongbong Marcos Jr. sa kanyang evening activities. Parehong gawa ng Zapatero, Manila ang sapatos na isusuot ng susunod na Pangulo. Modern pinya terno na likha naman ng international fashion genius na si Leslie Momo ang isusuot na terno ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Talagang mabusisi ang disenyo ito na gawa sa mga telang pinya puro, pinya seda at pinya suksok na binurdahan naman ng pambansang Yan si Bulacan Inday Sara. ng Pilipinas. Ayan. Yung terno po at ng sapatos na likha naman po ni Lila Almario ng Brett's Coffee. Kaya si Pepito Albert din po ang nagdisenyo ng damit ng kapatid ni President Marcos Jr. na si Irene Marcos. Detalyado po ay dilaw na pinya terno. Gawa naman po ni Lila Almario ang sapatos na gagamitin ni Irene Marcos Araneta. Gawa naman ng Salvo Taylors ang barong na gagamitin ng kanyang panganay na anak na si Sandro Marcos. Samantalang ibang designer naman ang pinili ni Senator Jaime Marcos na gumawa ng kanyang damit. At ilang pinapakita lamang sa kanilang mga kasuotan ang simpleng lifestyle ng incoming administration. Ikaw na, nagpapunta rin ng papating kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. si Pope Francis. Si Pope Francis ay sinabi ko na sa tutapa. I sent my congratulations. Tumaan na. Lagpas na sa akin. Sa'yo, Plazel Padilla.
Ayan, kumakaway po ngayon maging si Attorney Liza Marcos sa mga tao pong kanila pong nakakasalubong habang sila po ay bumabay-bay dyan. Patungo po yan sa National Museum. Puntahan natin si Patrick de Jesus. Patrick de Jesus, kamusta dyan sa iyong lugar? Yes, ayan. Dito nga sa may Ayala Boulevard ay dumaan na yung convoy ng mga sasakyan kung nasaan sina Pangulong Rodrigo Roa Duterte at incoming President Bongbong Marcos. Sa ngayon nga ay napakahaba ng convoy na yan. At ito, nakita na natin yung presidential car. Itong presidential car number 1. Kung nasaan sina PRRD at PBBM, ano? At ito ang convoy ay papunta doon sa may National Museum of Fine Arts, kung saan manunumpa si President-elect Bongbong Marcos Jr. At pagdaan nga ng convoy dito at ayan, ay may mga nakaabang na mga residenteng nakatira malapit dito sa may Ayala Boulevard. At pagdaan nga ng convoy ay sila'y humiyaw at pagpapakita ng kanilang kagalakan, ano, sa na makita yung convoy ng incoming president at outgoing president. Sa ngayon na yan, ay mamaya inaasahan namang si PBBM na lamang yung babalik dito sa may Ayala Boulevard pagkatapos ng kanyang pananumpa doon sa may National Museum papunta sa Malacanang. Yan muna ang pinakaulit, Dayan. Maraming salamat sa iyo, Patrick de Jesus. Opihado rin, no? Na-excited na yung mga kababayan nating nanonood ngayon o naroon mismo para tunghayan ang inaugurasyon ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos. Pero paalala lamang po sa ating mga kababayan na tignan pa rin, sundin pa rin yung health protocol. Dahil po sa COVID-19, paalala pa rin po yan ng Health Department na kahit po tayo ay nagbubuni para sa inaugurasyon ng ating bagong Pangulo, ay tingnan pa rin natin yung ating health protocol para nga sa COVID-19. At sa mga hindi makakapunta sa mismong National Museum, sa ating mga kababayan, ay meron namang mga LED wall na naka-install na yan sa may Intramuros Golf Course yan at sa Padre Burgos. At syempre, paalala ng PNP, gawing maging matiwasay itong inaugurasyon ng ika-17 Pangulo ng Bansa. Yan, kita natin yan si Attorney Liza Marcos. Nandyan po siya sa green sedan at kumakaway-kaway po sa mga naandyan po sa may area ng National Museum, and I think nandyan na po sila sa may lugar. Nakarating na po sila dyan sa area ng inauguration. 11:17 nang umalis po sila ng Malacanang at 11:25 po ng umaga ay nakarating na po sila dyan sa National Museum kung saan inaasahan po natin maya-maya ay magsisimula na po ang programa para po sa inauguration ng 17th President of the Republic of the Philippines. So magkatabi po yung mag-asawa. That's President-elect Bongbong Marcos and Attorney Liza Marcos. Aljan, Angelique, kamusta na dyan sa National Museum? Mamaya po, nagkaliwat kamay sa Biblia habang isinasagawa ang pang-budget. So, masasaksiyan natin yung mamaya. Kung inyo po naman po matatanda ng panahon ng inauguration ni Ferdinand Marcos Sr. Dalawa ang Biblia na ginamit. Ang isa ay mula sa kanyang ama na si Mariano Marcos at ang isa naman mula sa kanyang asawang si Melda Marcos. Kaya bukod kay Marcos Sr., dalawa rin po ang Biblia na ginamit ni dating Pangulong Ramon Magsaysay sa kanyang inauguration na mula naman sa kanyang mga magulang, Angelique. Yes, may mga pagkakataon din naman na isa lamang ang parehong Biblia ang mismo ginamit sa oath-taking. Halimbawa na lamang ang ginamit na Bible ni dating President Gloria Macapagal Arroyo noong 2004. Siya pong ginamit din sa oath-taking ng kanyang ama, si Estrada Macapagal noong 1961. Maging sina President Benigno Aquino III at kanyang nanay, ang kanyang ina na si Gloria Aquino, isa lamang din ang ginamit na Bible sa kanilang oath-taking. Mabuhay ang Pilipinas! Ayan na po mga kababayan, ang susunod na Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Pulong halang, Ferdinand Marcos Jr. Kasama po ang kanyang may bahay. At susunod na First Lady ng Republika ng Pilipinas, Liza Marcos. Kaya tinapos sila
pumapatik mismo dyan sa loob ng National Museum. At sinabi ng Pangulong Harlan Marcos, solemn 19 na inauguration. At sumabay naman ang panahon, mga kababayan, dahil hindi ganun kainit at hindi naman umulan. Actually, maganda nga at medyo mahangin Yes. din, ano? At isang relief din po ito para sa mga kababayan natin na maaga pa lamang ay nagsisimula po dito. For the entrance of colors. At ngayon po makinig na po tayo sa mga kaganapan dito. Let us all rise for the Philippine National Anthem. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong baghang, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidinig. Ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng walhati pagsipat, buhay ilagit sa piling mo. Aming ligaya na buhay mga api, ang mamatay lang dahil sa'yo. Mm. Please remain standing for the ecumenical prayer. Kindly bow your heads in prayer. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos naming maawain at mapagmahal, kami ay nagpapasalamat sa araw na ito na inyong nilikha, puspos ng biyaya para sa mundo at mga Pilipino, kung saan aming tinatanggap ang aming bagong Pangulo. Nawa ang araw na ito ay maghatid ng pagkakataon upang maging ganap ang aming hinahangad na pagkakaisa, kaunlaran at kapayapaan. Maging hudyat nawa ito ng tunay na pagbabago, paglilingkod at pag-asa. Sa ngalan ni Kristo naming Panginoon, kasama ng Espiritu Santo. Amen. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya Allah, the most gracious, the most merciful, please fill our mind and soul with good health and wellness forever. Bless us and our future leader, Ferdinand Marcos Jr., a good health and spirit of wisdom so that he may serve his countrymen. We pray that our nation be crowned with compassion and nurtured by your blood. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا في جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار
Ya Rabbal Alamin. Panginoon po naming Diyos, banal ka po at makapangyarihan sa lahat. Pakitanggap po ang aming tao sa pusong pasasalamat sapagkat taglay pa naming lahat ngayon ang aming buhay at ang aming lakas. Sasaksihan po namin ang panunumpa ng bagong Pangulo ng aming Republika. Nagmamakaawa kaming lahat na tulungan mo po ang aming Pangulo, maging lahat ng mga nangunguna sa aming pamahalaan, maipatupad ng pantay-pantay lahat ng mga batas tungo po sa pag-unlad ng aming lipunan. Hinihiling po namin maghari sa amin ang iyong katwiran. Sa ngalan po, Ama, ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Mapagpala po namin Diyos. Binabalik po namin ang papuri at pasalamat sa inyong saganang biyaya na sa kabila ng mga krisis, pandemya, kami po ay patuloy na tumitingin na kami po ay merong bagong lipunan na kung saan ang bawat isa sa amin ay magkakaisa upang kami po ay umunlad. Panginoon, inyo pong puspusin ng biyaya ang aming bagong Pangulo. Sampu po ng kanyang buong sambahayan at pamilya. Gayon din po ang lahat ng mga gabinete, ang kanyang administrasyon. At salamat po na kami ay walang Yan yung dapat mga anak niya ipangamba tatlo. sapagkat kayo po'y nangako na kayo po ang sa amin. Ito po ang aming pakiusap sa pangalan po ng aming Panginoong Yesus. Amen. Salamat po, Ama, sa pag-ibig na pinupuno niyo sa puso ng bawat Pilipino. Pag-ibig na maaaring sandalan, gawing pundasyon at balangkas ng aming pagkakaisa. Patuloy niyo po kaming pag-umapawi ng pag-ibig sa bayan, sa inyo at sa aming kapwa. Sa pangalan ng Panginoong Yesus. Aming Amang manlilikha at Tagapagpatuloy, nagkalakaisa po kami ngayon na nagtatalaga Yung katabi niya na nasa kanan. Pangulo at lingkod ng bayan. Oh, congressman doon sa Ilocos. Bongbong Romualdez Marcos Jr. Sa kanyang pamumuno at pamamahala, liwanagan niyo po siya ng inyong maningning na ilaw. Kasihan at puspusin ng inyong banal na diwa. Labanan ng inyong mapagpalang kamay. Pangunahan at akayin ng inyong makatwirang tinig. At patuloy na pagkalooban ng nag-uumapaw na pag-ibig at pagmamalasakit sa sambayanang Pilipinas. Bigyan niyo po siya ng mga makakapuang sa pamamahala na may busilak na kalooban, mga manunungkulang maalam, mabunga at marubdob ang pagmamahal sa bayan. Kami pong lahat na mamamayan ay patuloy ninyong gabayan na maging matapat sa aming mga tungkulin sa bayan Si Sarah. para sa isang maunlad at Ganda nagkakaisang ng design ni Pilipinas. Sarah. sa maiksing sandali po ng tahimik na pakikipagniig sa ating Ama sa Langit, ipabatid natin ang ating mga niloloob at pasalamat. Please be seated. Welcome to the inaugural ceremony of President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr. To begin, let us now witness and give a big round of applause to the military and civic parade. Sa makasaysayang araw na ito, ating binibigyang pugay ang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Bumati. Jr. Kung kaya't narito po ang isang parada bilang pagpaparangal. At inapungtunghayan ng mga tagapangalaga ng bansa, naglilingkod sa iba't ibang larangan, isinasanggalang ang bansa sa anumang pagbabanta. Lalo na yung Sila bunso ang na tangkad, nagtataglay ng yung katapangan nandito at sa, kagitingan, sa dulo. patuloy na nakikipaglaban para sa kapayapaan at kalayaan na ating tinatamasa. Pinakamatangkad.
Bumubungad po ang parada na kinabibilangan ng ating Corps ng mga kadete ng Sandatahang Lakas at Pambansang Pulisya ng Pilipinas, gayon din po ang Tanod Baybayin. Paparada na. Inyo pong nasaksihan ng high-speed opener pass o ang mabilisang paglipad ng FA-50PH o ang tinaguriang Fighting Eagle. Ito ang pangunahing air asset na ginamit sa pagsasagawa ng combat air operation sa Marawi City laban sa ISIS-inspired terrorists. Naipamalas na ng FA-50PH, Agila ng Pilipinas, ang pagiging most lethal weapon system dahil sa iba't ibang katangian nito na ginagampanan sa pagdepensa at pag-atake sa impapawid ng Philippine Air Force. Ang FA-50PH bilang air asset ay pinangangasiwaan ng ating 5th Fighter Wing, the home of the country's frontline fighters and jet trainers. Ganda ng uniform nila. Nangunguna po sa ating parada ang pinagsamang banda ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Dumaraan po sa ating harapan ang commander ng tropa, Major General Jonas R. Lumawag, Philippine Navy Marines. Ang unang brigada sa kasuotang gala ay nasa pamumuno ni Brigadier General Alvin P. Flores, Army. Ang unang batalyon ay binubuo ng Corps ng mga kadete ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na pinangungunahan ni Cadet First Class Edmond D. Logroño. Mula sa prestiyosong Philippine Military Academy, ang mga ginoo at binibining ito ang mamamahala sa iba't ibang sangay ng Sandatahang Lakas. Ikinikintahan sa kanilang puso't isipan ng kagitingan, integridad at katapatan. Sila na sa hinaharap ay magiging kaagapay sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran ng bansa. Sumusunod ang batalyon ng mga kadete mula sa kilalang Philippine National Police Academy sa pangunguna ni Cadet Second Class Joshua R. Pulido. Hinuhubog ang karakter ng mga kadeteng ito upang mamuno sa hinarap ng nananaig ang paglilingkod, karangalan at justisya, gayon din bilang makadiyos, responsable at respetadong mga public safety officers. Mangyaring tumayo po ang lahat para sa pagdating ng watawat ng Pilipinas. Gawa sa pinya yan. Mangyaring magsiyo po na ang lahat. Ating natutunghayan ng mga sagisag mula sa Sandatahang Lakas, Pambansang Pulisya at sa Tanod Baybayin ng Pilipinas. Ang pangalawang brigada sa kanilang kasuotang battle dress attire ay pinamumunuan ni Brigadier General Joanis Leonardi P. Imaano ng Air Force. Sumusunod ang batalyon ng Special Operations Forces ng Sandatahang Mga Lakas sa army yan. pamumuno ni Commander Ray R.G. Habonete ng Navy. Binubuo ang batalyon ng Scout Rangers, Special Scout Forces Rangers ng yan, ang Philippine dami. Army, No? Naval and Special Operations Group ng Philippine Navy at 7th Special Kulay itim. Operations Wing ng Philippine Air Force. Sila mga piling individual na ang kasanayan ay sa iba't ibang larangan at nakakaangat lalo na sa mga espesyal na operasyon. Narito naman ang batalyon na binubuo ng kapulisan ng Tanod Baybayin na pinamumunuan ni Police Lieutenant Colonel Joseph C. Bayan. Ang ating kapulisan na nakapagpatubad ng batas sa papanatili ng kapayapaan at kaayusan at nagsisiguro sa kaligtasan ng ating mamamayan. Ang Tanod Baybayin ay nakatuon sa Maritime Search and Rescue, Maritime Law Enforcement, Maritime Safety, Marine Environmental Protection, at Maritime Security.
Tunghayan natin ang mga sasakyan at gamit pandigma ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, Pambansang Pulisya ng Pilipinas at Tanod Baybayin ng Pilipinas. Gayon din ang mga tauhang kabilang sa mga espesyal na unit, kasama na rin po ang pagsuportang unit. Nangunguna ang mga espesyal na unit ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Lagyan po ang explosive ordnance at disposal units, kabilang na rin po ang chemical, biological, and radiological nuclear teams. Sumusunod naman po ang Kia Light Tactical Vehicle at Troop Carrying Vehicle. Narito rin po ang 11 Metro Rigid Hull Inflatable Boat ng Naval Special Operations Group ng Philippine Navy. Ginagamit ito sa mga espesyal na operasyon bilang suporta sa maliitang SEAL operation. Ang tinaguriang combat arm of decision ng Armor Assets. Nangunguna ang Commando B-150 na pangunahin na kadisenyo Ganda para sa nito. paggawa ng operasyong panseguridad ng bansa. Kasabay ang Simbang Armored Fighting Vehicle ng Philippine Army na gumagana para sa panloob na seguridad. Nariyan din po ang B-300 Armored Personnel Carrier ng Philippine Marine Corps. Isang uri ng sasakyan na magagamit sa Yan. lupa o Kausap niya. Napakaya naman po natin ang artillery assets na binubuo ng mga kanyon ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Nangunguna ang 20mm M39 anti-aircraft cannons at iniakma ito bilang ground-based weapons mula sa dating F-5 Freedom Fighters aircraft. Dami. Sumusunod ang Atmos 155mm howitzer system na binuo bilang shoot and scoop weapon na agarang magre-responde sa mahirap na kalupaan at kritikal na lugar. Pagkadami ito ng electronic suit na may inertial navigation system based on lane method at automatic loader. Nasa ating harapan ang 105mm howitzers. Sumusuporta ang mga ito sa mga puwersang nasa gitna ng operasyong militar. Ang gamit pandigmang ito ay nagbibigay ng close fire support. Hindi naman po nakikita ang 8-ton Euro trucks at 1 1/4 ton Sadco. Ang mga sasakyan ito ay ginagamit bilang bahagi ng combat support units. Gayon din sa panahon ng kagipitan, partikular sa humanitarian assistance and disaster response. Mga espesyal na sasakyang naglalaman naman ng mga gamit pang komunikasyon at sistemang pang-impormasyon na may kakayahan upang maisakatuparan ang ugnayan sa pamamagitan ng radio communication sa iba't ibang frequency bands. Ang mga sasakyan naman po at kagamitan ng ating pambansang pulisya ng Pilipinas at Tanod Baybayin ng Pilipinas na pawang ginagamit sa iba't ibang larangan, seguridad at maging sa kampanya laban sa terorismo at humanitarian assistance and disaster response. Pinangunahan ito ng PNP Highway Patrol na tinaguriang Guardian of the Highways na nakatuon sa operasyon sa lansangan para sa traffic safety at maging sa paglaban sa krimen. Nariyan po ang mga sasakyan ng NCRPO, ang forensic group scene of the crime operatives, ang chemical, biological, radiological, nuclear, and explosives, at ang pinagsanib na explosive ordnance at K9 mobile vehicle van. Natutunghayan natin ang SWAT van, Special Action Force, na lula ng Multipurpose Armored Vehicle Personnel Carrier at MG Rubber Bullets. Mula naman sa Tanod Baybayin, nariyan ang bomb squad, ambulance at mga patrol cars. Nariyan po ang kanilang jet ski para naman sa agarang makatugon sa seguridad. Ayan na, yung ano, aeroplano. Ang
matinong search and rescue boats na nakadisenyo upang mabilisang makaresponde ang rescue team sa mga nalunod o biktima ng sakuna sa karagatan. Samantalang ang regional hull boat ay ginagamit sa iba't ibang misyong isinasagawa ng Coast Guard Anti-Terrorist Unit. Ang ganda ng ano, kulay-pula, may blue. Ibalik ang inyong atensyon sa kalangitan at natutunghayan ang pagdaan ng mga sasakyang panghimpapawid ng Santahang Lakas ng Pilipinas. Inyo pong nakikita ang 4 na A29 Super Tucano. Sumusunod ang 10 SF-260 Marchetti nakadisenyo para sa basic at intermediate training at nagsisilbing dependable attack aircraft para sa close air support. Nariyan din ang 4 na Cessna aircraft at ang pamuli sa hanin ng mga sasakyang panghimpapawid ang siyang na T-41 trainer aircraft. Ang tinatawag na trainer aircraft ay ginagamit sa basic pilot training ng Air and Education Command ng Philippine Air Force. Mga kababayan, atin pong natunghayan ang ating sandatahang lakas, ang pambansang pulisya at ang tanong baybayin ng Pilipinas na maaasahan mapaanumang larangan saan man at kailanman. Sila ang ating mga kaagapay upang mapanatili ang kaayusan, katiwasayan at kapayapaan sa buong kapuluan para sa masaganang kinabukasan ng ating bayang Pilipinas. Mula naman sa iba't ibang sektor ng ating lipunan. Ang ating mga bayaning katuwang sa lalong pagpapaganda at pagpapaunlad ng ating bansa. Ang ating mga medical frontliners. Sa panahong sigdilim ng pandemya, ang mga bayaning nagniningning ng pinakamaliwanag. Sila ang ating mga medical at healthcare frontliners. Nanganganib sa bawat araw upang masigurong ligtas at protektado ang bawat pamilyang Pilipino. Ang ating mga overseas Filipino workers. Sa ibayong lupa man o karagatan. Ang manggagawang Pilipino ay tinitingala ng ibang bayan. Dahil sa kanilang husay, galing, at pagmamahal sa trabaho. Karangal-rangal ang kanilang mga sakripisyo. Malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. Kapalit ng kanilang di matatawarang kontribusyon sa ating ekonomiya. Mga atletang Pinoy May tapas, pumarada din. sa larangan ng palakasan. Walang tatalo sa puso ng atletang Pinoy. Dugot pawis at sakripisyo mula pagkabata. Ay, ipakita. Sa ibabaw. Makamtan ang medalyang hinahangad. Ay, tawag ka. Ang Kain daw. karangalang inyong dala para sa bansa. Sa bawat labang buhay ang inyong itinataya.
ay kabayanihang ating kinikilala. Ang manggagawang Pilipino. Kinikilala bilang haligi ng ating pag-unlad bilang isang bansa. Ang kanilang pagpupunyagi at pagsisikap na maitaguyod ang pamilyang Pilipino sa kabila ng anumang balakid ay ating bigyang dangal. Anumang industriya o antas ng panunungkulan, ang bawat manggagawang Pilipino ay bahagi ng pagbabago. Ang ating transport sector, panlupa, pantubig, o panghimpapawid. Ang ating ligtas na paglalakbay ay hatid ng ating transport sector. Mula sa mga tsuper, piloto, at flight attendants, o mga seafarers, at kapitan ng barko. Ang kanilang husay at galing ay katuwang natin sa paglalakbay tungo sa maunlad na bukas. Isang pagpupugay sa ating mga magsasaka at mangingisda. Kinikilala natin ang huwarang kontribusyon ng ating mga bayani sa pagpapaunlad ng sektor ng agrikultura. Ang ating likas na yamang lupa at karagatan. Kasama ang mga makabagong teknolohiya. Isang masaganang kinabukasan para sa agrikultura at matibay na seguridad sa pagkain ang naghihintay sa atin. Ang ating Street Management Services Sector. Malinis, ligtas, at maayos na mga kalye at lansangan. Hatid ng ating mga kababayan sa serbisyo. Sinisigurong malinis ang ating kapaligiran. Maginhawa ang daloy ng trapiko. At ligtas ang ating publiko sa daan. Saludo po sa inyo. Ang ating construction industry. To read the joint resolution from the Senate and House of Representatives, Senate President Vicente Tito Soto III.
As the Senate President and co-chair of the joint public session of Congress that canvassed the votes for presidential and vice presidential candidates in the national elections held on the 9th of May, 2022. It is my distinct honor and privilege to join you in this historic occasion and read the dispositive portion of the resolution of both houses, which proclaim the duly elected President and Vice President of the Republic of the Philippines. The dispositive portion of the said resolution reads as follows. Resolved further to declare that candidate Ferdinand Bongbong Marcos Romualdez Marcos Jr. and candidate Sara Zimmerman Duterte received the highest number of votes cast for President and Vice President respectively in the national elections held on the 9th of May, 2022, and by virtue thereof, to proclaim Ferdinand Bongbong Romualdez Marcos Jr. as the duly elected President of the Republic of the Philippines, and Sara Zimmerman Duterte as the duly elected Vice President of the Republic of the Philippines. To administer the oath of office to President-elect Ferdinand Romualdez Marcos Jr., Chief Justice Alexander G. Casmundo. May we request on stage Attorney Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos to witness the oath taking. Mangyaring taas ang kanang kamay at wikain ang mga sumusunod. Ako, si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Si Ferdinand Romualdez Marcos Jr. ay mataimtim na nanunumpa. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig. Natutuparin ko ng buong katapatan at sigasig Ang aking mga tungkulin bilang Pangulo ng Pilipinas. Pangangalagaan at ipagtatanggol ang kanyang konstitusyon. Ipatutupad ang mga batas nito. Magiging makatarungan sa bawat tao. At itatalaga ang aking sarili sa paglilingkod sa bansa. Kasinawa ako ng Diyos. Congratulations, Mr. President.
Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Ano? Oh? Mag-i-speech pa yun. May mga bisita na sa baba. Yung kay Amy Chan, ang ganda. His Excellency David Hurley, Governor General of Australia, and First Lady Linda Hurley, Their Excellencies, Special Envoys, and Heads of Delegations, His Excellency, Most Reverend Charles John Brown, and the esteemed members of the Diplomatic Corps, Vice President Sara Duterte, President Fidel Ramos, President Joseph Ejercito Estrada, President Gloria Macapagal Arroyo, Senate President Vicente Soto III, and the honorable members of the Philippine Senate, House Speaker Lord Alan J. Velasco, and the honorable members of the House of Representatives, Chief Justice Alexander Gesmundo, and the honorable justices of the Supreme Court, of course, First Lady Lisa Araneta, and my children, Alexander, Sandro, Simon, and Vincent. I cannot proceed without a special greeting, of course, to the former First Lady Imelda Romualdez Marcos. Other distinguished guests, ladies and gentlemen, my friends, ang aking minamahal na mga kababayan, magandang tanghali po sa inyong lahat. This is a historic moment for us all. I feel it deep within me. You, the people, have spoken, and it is resounding. When my call for unity started to resonate with you, it did so because it echoed your yearnings, mirrored your sentiments, and expressed your hopes for family, for a country, and for a better future. That is why it reverberated and amplified as it did, to deliver the biggest electoral mandate in the history of Philippine democracy. By your vote, you rejected the politics of division,
I offended none of my rivals in this campaign. I listened instead to what they were saying, and I saw little incompatibility with my own ideas about jobs, fair wages, personal safety, and national strength, and ending want in a land of plenty. I believe that if we but focus on the work at hand and the work that will come to hand, we will go very far under my watch. You believe that too. At pinakinggan ko ang tinig ninyo na ang sinisigaw ay pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. We will go farther together than against each other, pushing forward, not pulling each other back, out of fear, out of a misplaced sense of weakness. But we are the furthest from weak. The Filipino diaspora flourishes even in the most inhospitable climes, where they are valued for their quality. The changes we seek will benefit all and will shortchange no one. I was not the instrument of change. You were that. You made it happen. I am now. You picked me to be your servant, to enable changes to benefit all. I fully understand the gravity of the responsibility that you've put on my shoulders. I do not take it lightly, but I am ready for the task. I will need your help. I want to rely on it. But rest assured, I do not predicate success on the wide cooperation that's needed. I will get it done. I once knew a man who saw what little had been achieved since independence in a land of people with the greatest potential for achievement. And yet, they were poor. But he got it done. Sometimes with the needed support, sometimes without. So will it be with his son. You will get no excuses from me. I am here not to talk about the past. I am here to tell you about our future. A future of sufficiency, even plenty, of readily available ways and means to get done what needs doing. By you, by me. We do not look back, but ahead. Up the road that we must take to a place better than the one we lost in the pandemic. Gains made and lost, opportunities missed, well-laid plans superseded by the pandemic. Indeed, ours was the fastest growing economy in ASEAN by ways now outdated. We shall be again by a radical change in the way the world must now work to recover what we have lost in that fire and move on from there. We face prospects of the spread of the war abroad, of which we are totally blameless. We seek friendship with all. But our countries like ours will bear the brunt of it. And if the great powers draw the wrong lessons from the ongoing tragedy in Ukraine, the same dark prospect of conflict will spread to our part of the world. Yet, there is more out there. Like going forward by new ways of doing that the pandemic forced us to adopt. A stronger resilience, quicker adaptability. They are our best prevention. They are our best protection. Quiet reflection in a rough and tumble campaign of a breadth and intensity never experienced revealed some of them. Such as a willingness to listen despite the noise, the hesitation to quarrel over differences, and to never, ever give up hope of reconciliation. These gave me the peace to ponder deeper. There are hints of a road not taken that could get us out of here quicker, to something better,
something less fragile. There is also what you the people did to cope, but this time empowered by new techniques and more resources. You got by, getting some of what you needed with a massive government help, and for this I thank my predecessor for the courage of his hard decisions. But there is a way to put more means and choices in your hands. I trust the Filipino. Imagine how much more you'd achieve if government backstops instead of dictating your decisions. Always there to pick you up when you fall, giving what you need to get past a problem. Imagine if it invested in your self-empowerment to bring it closer to taking on whatever challenges come. Imagine a country that, in almost every sense, is you. Now imagine what you and government can achieve together. We did it in the pandemic. We will do it again. But again, I will not predicate my promise to you on your cooperation. You have your own lives to live, your work to do, and there too I will help. Government will get as much done alone without requiring more from you. That is what government and public officials are for. No excuses, just deliver. It was like that once upon a time. I did not talk much in this campaign. I did not bother to think of rebutting my rivals. Instead, I searched for promising approaches better than the usual solutions. I listened to you. I did not lecture you who has the biggest stake in our success. And the forthcoming State of the Nation will tell you exactly how we shall get this done. In this fresh chapter of our history, I extend my hand to all Filipinos. Come, let us put our shoulders to the wheel and give that wheel a faster turn to repair and to rebuild and to address challenges in new ways to provide what all Filipinos need to be all that we can. We are here to repair a house divided, to make it whole, and to stand strong again in the Bayanihan way, expressive of our nature as Filipinos. We shall seek, not scorn dialogue, listen respectfully to contrary views, be open to suggestions coming from hard thinking and unsparing judgment, but always from us, Filipinos. We can trust no one else when it comes to what is best for us. Past history has often proven that. Solutions from outside divided us. None deepened our understanding. They were always at our expense. Never forget, we are Filipinos. One nation, one republic, indivisible. We resisted and never failed to defeat foreign attempts to break up our country in my father's watch. His strongest critics have conceded that. So let us all be part of the solution that we choose. In that lies the power to get it done. Always be open to differing views, but ever united in our chosen goal. Never hesitating to change it, should it prove wanting. That is how agile, resilient republics are made. Our future we decide today. Yesterday cannot make that decision anymore, nor can tomorrow delay it. The sooner we start, surer and quicker the prospect of achieving our future. These are troubling times. What's happening to others can happen to us, but it will not. We see what's happening. We are witness to how it is being stopped, and we have seen the glory that crowns struggle against all odds. Giving up is not an option. We've been through times of bitter division, but united,
We came through to this when it shall begin again, but better. The campaigns I've run have taken me here where I stand today. I listened to you, and this is what I have heard. We all want peace in our land. You and your children want a good chance at a better life in a safer, more prosperous country. All that is within reach of a hard-working, warm, and giving race. Your dreams are mine. Pangarap nyo ay pangarap ko. How can we make them come true? How can we do it together? But I will take it as far as anyone with the same faith and commitment can, as if it depended entirely on himself. Sa pangarap na maging mapayapa ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. Sa pangarap na maging maunlad ang ating bansa, ang pangarap nyo ay pangarap ko. At sa pangarap na maging mas masinan ang kinabukasan natin at ng ating mga anak, ang pangarap nyo ay pangarap ko. We are presently drawing up a comprehensive, all-inclusive plan for economic transformation. We will build back better by doing things in the light of the experiences that we have had, both good and bad. It doesn't matter. No looking back in anger or nostalgia. In the road ahead, the immediate months will be rough, but I will walk that road with you. The pandemic ravaged bigger economies than ours. The virus is not the only thing to blame. What had been well built was torn down. We will build it back better. The role of agriculture cries for the urgent attention that its neglect and misdirection now demands. Food self-sufficiency has been the key promise of every administration. None but one delivered. There were inherent defects in the old ways and in recent ways too. The trade policy of competitive advantage made the case that when it comes to food sufficiency, a country should not produce but import what other countries make more of and sell cheapest. Then came Ukraine. The most vulnerable when it comes to food are the countries furthest away from the conflict, those bearing no blame for provoking it. Yet they face the biggest risk of starvation. If financial aid is poured into them, though it never is, there is nothing to buy. Food is not just a trade commodity. Without it, people weaken and die. Societies come apart. It is more than a livelihood. It is an existential imperative and a moral one. An agriculture damaged and diminished by unfair competition will have a harder time or will have no prospects at all of recovery. Food sufficiency must get the preferential treatment the richest free trade countries always gave their agricultural sectors. Their policy boils down to don't do as we do. Do what we tell you to. I'm giving that policy the most serious thought if it doesn't change or make more allowances for emergencies with long-term effects. There is a parallel problem in our energy supply. Sufficient fossil fuel-free technology for whole economies has yet to be invented. And it is not a response of the richest countries to the war in Ukraine. But surely, a free world awash with oil can assure supplies. Or we will find a way. We are not far from oil and gas reserves that have already been developed. What we teach in our schools, the materials used must be rethought. I am not talking about history. I'm talking about the basics, the sciences, sharpening theoretical aptitude and imparting vocational skills, such as in the German example.
alongside the national language with equal emphasis and facility in a global language, which we had and lost. Let us give OFWs all the advantages we can for them to survive and to thrive. Our teachers from elementary up are heroes fighting ignorance with poor paper weapons. We are condemning the future of our race to menial occupations abroad. Then they are exploited by traffickers. Once we had an education system that prepared coming generations for more and better jobs. There is hope for a comeback. Vice President and soon-to-be Secretary of Education, Sara Duterte Carpio, will fit that mission to a T. A T. Unprepared, under-equipped, and understaffed to fight the next pandemic. To start with, we never got over the pandemic of poor, if any, free public health. The last major upgrade of a public health system, exemplified by the resources poured into PGH, predates the current shambles by 3 generations. Our nurses are the best in the world. They acquitted themselves with the highest distinction abroad, having suffered even the highest casualties. With the same exemplary dedication at home, they just got by. They are out there because we cannot pay them for the same risk and workload that we have back here. There will be changes starting tomorrow. I am confident because I have an uplift in my cabinet. There were shortcomings in the COVID response. We will fix them out in the open. No more secrets in public health. Remember, I speak from experience. I was among the first to get COVID. It was not a walk in the park. My father built more and better roads, produced more rice than all administrations before his. President Rodrigo Roa Duterte built more and better than all the administrations succeeding my father's. Much has been built, and so well, that the economic dogma of dispersing industry to develop the least likely places has been upturned. Development was brought to them. Investors are now setting up industries along the promising routes built. And yet, the potential of this country is not exhausted. Following these giant steps, we will continue to build. I will complete on schedule the projects that have been started. I'm not interested in taking credit. I want to build on success that's already happening. We will be presenting the public with a comprehensive infrastructure plan. 6 years could be just about enough time. No part of our country will be neglected. Progress will be made wherever there are Filipinos, so no investment is wasted. The recovery of Philippine tourism with its emphasis on accessing nature's beauty, I am sure will exceed expectations. And bigger is not always better, but there's something to be said for economies of scale. And yet the country invites investments in fast-rising industries with quick returns and inflicts irreparable damage for future generations. We have yet to see large-scale practical solutions to pollution, though some are beginning to emerge. But there are tried and proven new ways of mitigation. Blades have been turning over the sand dunes of Ilocos Norte, harnessing a power all around, but unseen, long before this day. I built them. The rich world talks a great deal, but does a lot less about it than those with much less, but who suffer more death and destruction from climate change and lack of adaptation. We will look to our partners and friends to help the Philippines, who, despite having a very small carbon footprint, is at the highest risk. First,
spare victims, then help them recover, and move on to lessen the harmful impact of climate change. We too have our part to play. We are the third biggest plastics polluter in the world. But we won't shirk from that responsibility. We will clean up. You will not be disappointed, so do not be afraid. With every difficult decision that I must make, I will keep foremost in my heart and in my mind the depth of gratitude I owe you for the honor and responsibility that you have conferred on me. Whatever is in a person to make changes for the better of others, I lay before you now in my commitment. I will try to spare you. You have your other responsibilities to carry. But I will not spare myself from shedding the last bead of sweat or giving the last ounce of courage and sacrifice. And if you ask me why I am so confident of the future, I will answer you simply that I have 110 million reasons to start with. Such is my faith in the Filipino. Believe, have hope. The sun also rises like it did today and as it will tomorrow. And as surely as that, we will achieve the country all Filipinos deserve. God bless the Philippines. God bless our work. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay ang Pilipinas. Magandang tanghali po. Excellencies, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. We will now have a photo opportunity with President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. May we invite the first family on stage. First Lady Liza Araneta Marcos, Ferdinand Alexander Sandro Marcos, Joseph Simon Marcos, and William Vincent Marcos. Romualdez Marcos Jr. At ito po ay nagsimula pagkatapos nga po ng kanyang oath-taking at kasama po ang kanyang may bahay na si Mrs. Liza Araneta Marcos. At ito mga 25 minutes audio ang kanyang garupati at marami siyang pinagyan. Ano yung mga highlights na narinig ko? Okay, ang una-una ay in-emphasize ng Kapangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. This is a very historic moment na nagsalita ng taong bayan ang pagkakaisa, unity. In-emphasize din ng Pangulong Marcos Jr. ang pamilya, ang bansa, at ang kinabukasan ng bayan. The biggest electric mandate in Philippine history. Matakin ninyo yun, 31 million and 32 million votes respectively nakuha nila ni pangalawang Pangulo ni Sara Duterte. So, maganda din sinabi ng Pangulong Marcos na wala nang babalikan no offended rival, sika nga. Wala nang babalikan kalaban sa politika. Susulong na tayo. Aabante ng Pilipinas dahil ang sobrang pagpupolitika doon tayo nasisira. Ilang beses sinabi ng Pangulong Marcos yan nung siya'y nakakampanya pa lang. And ang importante dito ay makinig din. Willing siyang makinig. He listens. Even before he listens. Mga guys, and ito yung yung pagkakaisa ng instrument of change, but yung taong bayan mismo. Hindi siya yung simbolo ng pagbabago, pwede.
sinasalamin niya lang, sinisimbolo niya lang ang nais ng taong bayan na magkakaisa at ang pagbabago. At sinabi rin niya that he will build from what's already there. No? So, nabigay po din siya sa kanyang immediate predecessor na si past president, immediate past president Rodrigo Roa Duterte. Pinasalamatan niya dun sa malawak na mga infrastructure na isinagawa niya. At ngayon din, magpapatuloy siya and he will build better pa para sa darating na panahon. At ang maganda rin sinabi ng Pangulo Marcos, hotel the future, not the past. Mas maigi kung isi-share natin ang kagandahan gagawin pa natin sa hinaharap sa babalikan natin yung wala tayong natututunan na hindi nakakatulong sa tao, na hindi nakakatulong sa bansa. Mas maganda pag-usapan natin kung ano yung plano natin sa hinaharap. Ang dami natin dapat gawin. Ang pandemya, yung crisis, ang kakulangan natin ng pagkain, i-address na ng Pangulo Marcos as incoming, in fact, siya na ngayon ang Agriculture Secretary, Secretary ng Agriculture. Binanggit po niya yung self-sufficiency na matagal na po nating inaasam pero hindi pa rin po na-deliver ng mga nakalipas na administrasyon. And ito'y dapat bigyan ng prioridad. Pinag-usapan din niya yung kanyang balakid sa energy supply. At ito sa edukasyon, pagbabalik sa sciences, vocational skills sa isang global language na tila napabayaan na rin ng ating bansa sa mga nakalipas na panahon. At bigyan ng mga OFWs ng mga advantages para sila ay mag-survive at mag-thrive. Yan ang pinaka-importante ngayon, Chick, no? Maganda din sinabi ng Pangulo Marcos, yung stronger resilience ng mga Pilipino. In fact, kilala ang mga Pilipino bilang resilient. Resilient tayo sa bagyo. Resilient tayo sa mga iba't ibang uri ng kalamidad. Ito pa, ang pandemya, kagutuman, politika. Mas paitingin pa natin ang pagiging resilient natin sa iba't ibang uri ng hamon ng buhay na kaya naman natin gagampanan yan kapag tayo nga ay nagkakaisa. And, maganda sinabi niya, the Bayanihan way. The Bayanihan way. Masabi pa rin niya, do not be afraid. Palagay ko ina-address niya rin ng mga tao marahil na hindi sigurado sa kanya. At sinasabi niya, huwag kayong matakot. You will not be disappointed. Dahil sinabi niya na malaki ang debt of gratitude niya sa mga taong nagluklok din sa kanya sa posisyong ito. He also emphasized one nation, one republic, indivisible. Parte ng solusyon at hindi tayo parte ng problema. Di ba? Maganda sinabi niya, manaman ang talumpating ng Pangulo Marcos Jr. We have to be an agile and resilient republic. Ang nauna para po, gawin natin ang nararapat sa bayan ito. Huwag na nating balikan pa yung mga bagay-bagay at yung mga nakaraan na hindi talaga nakakatulong. Although meron siyang konting napakabiyaw na pagkulay din sa kanyang ama na sinabi niya na minsan merong isang pinuno, di ba, na ginawa ang kailangan niyang gawin. Whether siya'y tinulungan o hindi, meron kanyang sinikap ito at tinukoy nga niya ang kanyang ama na si former President Ferdinand and Rene Marcos. Paano ba inilalagay ng Pangulo Marcos sa kanyang sarili sa pangkalahatan? Kasi sinabi niya, yung pangarap ninyo ay magiging pangarap ko rin. Pagdating sa kapayapaan, pagdating sa kaunlaran, pagdating sa kinabukasan, lalo na ng mga kabataan, ang pangarap ninyo ay ang aking ring pangarap ko, di ba? At narinig natin Ang pakinggan. ang publiko dito sa kinaroroonan natin ang kanilang palakpakan, na marinig nila yung mga salitang yan ng pangarap ng mga tao ay siya rin kanyang pinapangarap. At Yung mga nurse, natutukan din ng Pangulo Marcos yung kung transparency. Kasi sinabi niya, wala nang sikre-sikreto sa public health. Dahil nagkaroon tayo ng problema nga dito sa bahay ng corruption, di umano, meron ng papakulit pa naman ng investigation because nakasalalay dito
dito ang kalusugan ng taong bayan at ang pera ng pamamayan. Okay? So, pagdating naman sa turismo, ang sinabi niya, ang Pilipinas mag-edit yung expectation natin. Oh, excited ako doon, ha? Kasi nga, ngayon, nagbubukas na ekonomiya ng Pilipinas. Hopefully, ay magiging mas maunlad ang Pilipinas pagdating sa industry ng turismo dahil sa totoo lang, napakaganda ng Pilipinas. Mas maganda pa sa ibang mga bansa Ang sinabi sa nga labas niya dyan, ng Pilipinas. the recovery of accessing nature's beauty. Dahil marami po talaga tayong likas na yaman, marami tayong talagang sa atin lang yung matatagpuan, no? Tulad ng powder white na dalampasigan dito sa Boracay. At bukod sa Boracay, marami pang ibang mga lugar na hindi pa nakikilala ng pwede ng mga kapwa Pilipino natin at yung mga dayuhan. Kaya nga sabi ko sa iyo, sumama ka nga sa amin pagmotor. Tungo ko na yung papunta doon sa pagpunod doon sa Northern Luzon at napakaganda, lalo na ng Arroyo. Lalo na ng Aurora, napakaganda doon siya. At turismo. At siya ang isa sa mga susi na bubuhay sa atin. Pinagipin niya yung ating ding papel pagdating sa pangangalaga sa kalikasan. Yes. Yung kung sinabi, bigger is not necessarily better. So may mga bagay na yung economies of scale, kahit na maliliit lang yan, ay maaaring makatulong sa atin. Pero kailangan din natin gampanan ang role natin sa pagiging number 3 producer ng plastics. Number 3 producer ng plastic sa mundo. Ang malungkot, na tayo, na maliit na bansa, ay madalas din po nagiging biktima ng epekto ng climate change. So, meron din po kailangang mapag-usapan dyan na tulong para po sa mga bansa katulad ng Pilipinas. Ito pa, maganda dito sinabi niyo. Ito yung magandang gawin natin na handa tayo magsakripisyo sa anumang bagay. Lalo na pag merong pagkakamali. Lalo na pag merong dapat isakripisyo para sa ikauunlad ng bansa. Ang sinabi niya, siya mismo Lumabas. ay handang magsakripisyo sa mga haharapin pong mga problema at mga challenges ng bansa. Ito pa, maganda sinabi niya. Hindi isa-isa po pinakinggan ko talaga yung kumpiyansa ng Pangulong Marcos Jr. sa ating kinabukasan. Confidence in the future because of our faith. Sa kanyang paniniwala. Patakin ninyo paniniwala niya sa ating mga Pilipino na tayo ay individual. May sarili tayo ginagalawan. May sarili tayong disposisyon sa buhay. Pero naniniwala sa atin na kaya natin gawin ang ating responsibilidad ng Pilipinas. Pandente pa rin po tayo kung saan ang ating buhay talagang pinawi. No? Maraming mga pamilya ang nagkakawatak-watak. Totoo po yan. Maraming mga naudlot na pangarap. Maraming tila hindi sigurado bukas. Isa lang ang pinangako ng Pangulong Marcos kasi lagi niya nung umpisa pa lamang ng kanyang kampanya, ito ay ang sabay-sabay tayong bababong muli. Ika nga sa English, together we shall rise again. Hindi man madali, hindi man agad-agad, pero naniniwala siya na basta magkakapig-bisig tayo bilang isang bansa, lahat ay ating makakaya ng sama-sama. Ako po si Aljo Mentino. At sa kanyang pagpupo ngayon bilang bagong Pangulo ng Republika ng Pilipinas, patuloy nating samahan at tulungan na ang pinuno ng ating bansa sa pagtataguyod at sa tuloy-tuloy na pagbangon muli ng Pilipinas mula sa pinsala idinulot ng COVID-19 at sa mga samot-sari pang problema. Maging responsable sana tayong mamamayan na handang sumunod at makisa sa anumang administrasyon at sinumang leader ng ating bansa. Muli, ako po si Angelic Lasso. Ako ay ang Pilipinas! Pilipinas, alayo sa mga kagustuhan. Salamat.